DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdangog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardelal. Aramon Yato. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga mamahan, makisumaro sa programang kaibuhan. Para sa katoninungan, asing kaginawahan. Pangapunan sa mamayaw kanbanwaan, ibunan serbisyong tunay na linalaoman, lamang papaginabangan. Mga tugang, good morning, good morning, good morning. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Happy Monday. Lunes po ngayon, mga tugang, pecha 13 na. Nyari, sa bulan po kan Hulyo 2026. Ang bilis, ano? Malapit na namang magkabangaan ang Hulyo. Kita na May mga maugma na naman. gayon na. Good morning po sa mga kababayan po niya to Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa. Ako po si Mardila, dahil iba. Kadit sana pero diyan. Iba na po kita hanggang Kan sa natu 12 o'clock para po sa mga istorya ngayon pong Lunes. kita Mga pag-ipag-ulit natin sa mga tawang nasa likod ng mga bareta. Siyempre pag-resibi ka mga impormasyon, mga yan paul. aramo niya to reports. At mga pag-riba niya to sa Mega Force Patrol. Yan po dyan ang yan sa muyang Field Commander. Team of Reporters, Jimmy Nasalita. Yan po sa 3rd District. Yan man si Paring Jomar Bien. Lagadi po siya, Santo Domingo to TV and vice versa sa 1st District. Pantang si Joshua James Bino, Daraga Area. Baby Angel Mustasa sa Ligas 4th District. Kasim po dyan sa Regional Center Site. Karen Ala, yaon po ang mga tugang sa Kapitolyo Provincial. Asin si partner Alar Mario. Yan po sa City Hall. Asin sa na party ka mga barangay sa Ligaspi. Henry Boy Mata sa Mobile. Ang ating piloto ang mata ng DCGB sa kalsada. Taraba Pantang sa technical side, yan po dyan si Kuya June Apulis. parte niya, Kasabay po si Kuya Jerome mga kabutan. Nico Martinez. Ito yung pong IT. At saka yung mga kasama natin from OGTs from Sorsogon State College. Wala dito. Lamang kaibuhan. And siyempre duman po sa mga kababayan po niya itong mga birthday celebrators. Happy birthday, man of the day. More life, prosperity, and happiness. Kapunan sa mamayaw. Sa mga may anniversary po, happy anniversary. And then siyempre, Ibon sa mga kababayan po niya itong mga bisita, na linalaoman, both foreign and domestic tourists. lamang Yan, enjoy the sight, savor the taste, but protect our environment, mga kababayan. Duman sa mga kababayan po niya to, mga tugang, good morning man sa mga niya po sa mga may harani sa dagat. Good morning po, tabi sa Indo. Yan. Alright. Good morning kay Brother Miles Samar, diyan po sa Pilar, sa Sorsogon. Matindian panira ni Brad Miles. Pork chop. Habagat nga rin di Brad. Madagat, mabalod, no? Pero dakol da ang kasagmun niya na. 200 ang kilo. Nangyari, adi. Alright, mga tugang. Ngunyan pong aldaw, tawan ta po ning, preference ni pong resulta. Kaya pag-ipakuloy nato kay sa Menro, kan Santo Domingo Albayta. Nagkagoy sila ng espersos na mag-request mga tugang sa BFAR
Kasi sa Philippine Coast Guard, natarabangan sinda na ma-assess ito pong irarumkang kadagatan, particularly duman sa Marine Protected Area sa Santo Domingo, sa Fish Sanctuary. As in sa iba pang parte po duman sa kadagatan na yan man ang kayamanan kan Santo Domingo. Pinagkakuaning hanap buhay, kabuhayan kasi pong mga parasira. Now, siyempre, may mga developments baga dyan. May mga bigibong construction ng tinampo, may mga landslides na nangyari. Siyempre, may mga basura. Ano na ang sitwasyon mga tugang duman sa lugar? Okay? So, kuwanta po ang, ano yan, ang linya ni Ma'am Dimples, na Katangay, sa tuya pong Menro, kang Santo Domingo para po maka-istorya kita manungod po dyan, ma-update kita what happened mga tugang duman sa assessment ining coral reef and habitat assessment na pinaggibo mga tugang as requested by Menro bilang pangatamang po sa tuya pong kapalibutan. Ma'am Dimples, good morning po tabi. Ay, wala. Ba't wala? Kasi nawala si Ma'am Dimples Ayan. Ayan. Hop. Dala nga. Naputol tayo doon. Alright. Sana lang po. Baka nakagi pong kaya nagagi pong aldaw, mga tugang, pizza 8 garo ito. Nagkaigwa na mga tugang ning yan ning pag hiro ang mga partners mga tugang para hilingon ang irarum kan dagat. Now yaon duman mga tugang kasabay sa nagduman mga tugang para mahiling ang sitwasyon. Ang Menro, headed by Ma'am Dimples na Katangay, and then siyempre yung Philippine Coast Guard, mga tugang, na yung 5 Philippine Coast Guard SOG pagkatapos yung BFAR 5 na dive team. Ayan. Medyo magayon ang sitwasyon mga tugang tanganing masabutan duman po sa sa mga kababayan ta kung ano na po talaga ang dapat nagiribuhon ta dyan sa pagprotehir kang sa tuya pong kadagatan. Taapisar kang iyan nga ni mga tugang iyan saro pong ang tawag dito protected area pero padagos po na naaabuso, and then may mga circumstances pa mga tugang na posibleng makaapektar ang ang mga bagay na minapasiring po dyan sa kadagatan. Kaya minakaray na mag-dive duman particular sa coral reefs. Tangani po na maaraman ninda ano mananggad na ang sitwasyon. Diba? Ang main purpose, ma-evaluate mga tugang ecological health. Tapos yung irarum kang kadagatan para po sa mas epektibo mga tugang na pagpaplano para po kung anong dapat na giribuhon ta pa dyan. Ngayon. Okay. Okay po. Sige po. Ayan. Okay. Ayan. Sige. Ayan. Si Ma'am Dimson tatawag. Alright. Malaman natin ang sitwasyonis po ngunyan, mga tugang kang irarum kadagatan indo dyan. At talaga pong kunyan, nahadit naman po sa tuya po ng mga kababayan. Garo ngayang grabe na. Hello, Ma'am Dims. Good morning. Ayun. Hello, Ma'am Dims. Ayan na.
Okay. Oh. Nagpuputol talaga. Ba't nagpuputol ang call natin? Ayan, dali lang. Ayan. Ayan. Okay. Hello? Nagpuputol talaga? Anong nangyari? Try natin sa ano? Wala, nagpuputol talaga. Nagkakat ang linya. Sandali Ayan. Try po ulit. Okay. Anong nangyari? Napuputol tayo. Baka ito may diferensya. Andali yan. Hello, Ma'am James. Good morning. Wala talaga. Anong nangyari? Jerome, mari daw digdi. Jerome, may diferensya itong cellphone ko. Nagpuputol Anong nangyari? Incoming ko lang bagang na-register digdiday nagluluwas pangaran. Ali, Jerome, mari daw, tabi. Andali Anong nangyari sa cellphone natin? Di makakonek ang ating caller. Kaya, sige daw. Anong nangyari dyan? Hindi daw sa settings kung anong nangyari dyan. Ayan po tabi. Tamas maray po na masabutan po yan ng mga sitwasyones para po mas maintindihan ka mga kababayan. Habang inaayos po ni Jerome ang linya, kuha mo na ang report mga tugang ni Jimmy na salita. Chief James, good morning, Chief. Ayan na. Ayan dyan. Sanay lang, Chief. Sanay lang nga. Ito na pala. Ayan. Ayan. Ano nangyari dito? Hello, Ma'am James. Wala man. Walang natagot walang napuputol. Ay, sandali. Napuputol talaga. Incoming ko lang naluwas. Bako daw sa settings yun Hindi lang Wala Ma'am James, baka may messenger ka dyan. Mag-messenger na lang tayong dalawa. Ayaw sa cellphone Hiling na natin sa messenger kung baka pwede. Para matapos na. Para matapos na to. At ka-appointment natin ito kanina nung Bernice pa Diba? Okay. Baka pwede sa messenger. Ano po putol Ayan, nag-apo talaga incoming call lang talaga. Incoming call talaga. Ayan, makiayos na ko na yan. Okay. Ano? Si Jimmy? Ano ba yan? Plus report? Plus report? May plus report si Jimmy? Dayman? Ayos na lang. Inuto naman si Jimmy. Jimmy boy, please come in, Chief. No. Chief? Yes, hello Director Bar. Actually nakatutok kita digdi sa opening kan brand nyong tulay. Kakaibang tulay ini, may balustre, tapos may sidewalk ang tulay. Uni ni sa Purok 5 kan barangay Tuburan kan siyudad ni Ligaw, Director Mar. So palawag bagay ni digdi sa Kawa-Kawa. California Village, and pinagaba so lumang tulay purposely mabaguhan, iwas, then safe ng tulay ini, Director Mar. Tapos tugma na ini sa tourism sa destination baga ng Kawa-Kawa, yaon so Carmelite Church, yaon Bureau of Fire Regional Training Center. And aramo niya to kay Mayor Nando Gonzales kung nataginaba so lumang tulay asin binaguan kay ni na brand yung magayo na tulay tabi, Director Mar. And hindi ka makahiling na tulay may balustre bagong pintura, tapos may sidewalk siya na dahil ka mag-agi digdi nanggad sa gilid takon may
auto, delikado kang ini may harang na, may barandilya na. Mayor, good morning. Sa ibong na linya po si NES Director Mardila sa DCG. Mayor, good morning po. Hello, good Yes, morning. good morning po, Tay. Opo, Tay, kaibang klaseng tulay po tabi na yan. Ginabaso dati, tapos pinagbaguan po na may balustre mag-inibong. Yung taso dati kasi no ginimo mo ito, di pa kilong span. So kung mo malapad din sa alog na yun napilitan mag-ibog iposte sa tanga. Opo. So ang problema nagi over the years, nagi na itong sabitan kan mga ragpa. Ayun, no. So pag sinabitan kan ragpa ini, nasusulat so bridge me. Opo. Nag-overflow ini sa mga embankment. Pero diretso naman sa mga residential areas and commercial areas medyan sa California Village, sa Kawa-Kawa. Oho. So, before na magkaroon ng bigger catastrophe, dinisideran mina na talagang because of safety, we decided to demolish the bridge and construct a new one with already then ang postiserar na ginamit minig ni long span na. Long span na. Ginibo ni Adong Nachua. Kaya nga expertise kayo ni sa long span eh. Hey, yun. Ayun. At So, therefore, nag-ibong ini na ding postiserarong kaya medyo magayon. Tapos pinagayon mi naman ginaga naman yung mga balustre para medyo may presentasyon. Oho. Sa tourist spot bagay ito kawa-kawa. Yes, opo. Parang parang atonement na, oy, papasok ka na. Welcome. Parang welcome na. Ang sarap pa nari para sa David Nando, ining kinagadi ng barandilya for safety din ka mga naglalakaw. Yes, igwa ini ang sidewalk ini may nakakulong, may railing, tapos may wall sa duman sa ibong naman. Opo. So ang mga pedestrian don't have to walk on the carriage kantinan po. Iyon. Aha. Ayun. Ayun. Yung naman sa pedestrian lane. Opo. So, after the, yung pong okasyon mo niyan, ano po yan? Will be open to the public na? Yes. Open. Right now, we will open it and we'll start using it na. Kasi na medyo nahaloy-haloy man kami digli. So, ngunyan, kasi medyo, alam mo, ang Kawa-Kawa is very popular plus the Divine Mercy Shrine. Yes. So, nakulunan ng mga pilgrims sa Digdi, nakulunan ng mga tao. So, very heavily used in Tulaymi. Highly used in, so, mamaray nga na ita medyo natapos nila. Iyan, double purpose yan, for tourism at saka for safety. Mga nag-aagi po yan sa surrounding communities, Tabi. Congratulations po, Tabi. Nando, mabuhay po ka mo. Baka may gusto ka pong idagdag na mensahe para sa mga ligawin nyo. Go ahead po, Tabi. Yung man lang ito na yung patunay na siguro ang safety factor dapat unahon ta. Pero at the same time siguro kailangan ng infrastruktura ta ingatan ta ang pag-ibo. Lalong-lalo na so pagpresyo kay ni na tama talaga ang pagka-price, tama ang pagka-construct, interong aspect kan lalo sa structural na susunod para safe ang mga tulay ta, safe ang structure ta, at saka economical din ang pagkagibo. So, yun ang tutugunan medigli sa ligaw na magkaigwa kami magayon na aspekto sa mga bagay na ini. Aba. Yes pa. Nando, marami pong salamat. Good morning Thank you very much. Thank you. very much. Yan, okay. Ayan, Chief. Okay, so yan Tabi, Director Mar, katatapos Puti, dubli pala nitong kunyan. Double purpose. Yung magayon nun, dasta kamadidiskwado dig dito. So, malakaw sa ipong ka, igwaking barandilya. Correct. Pinasalamatan man sa mensahe ni Mayor Nando Gonzales Casabago, natural. So, contractor ka ni si Sir Salvador Chua ka ni SBC. SBC. Yun na nga niya nag-design ka ni na balustre. May balustre. Tulay na may balustre ang gilid. Magayon man nagagpagiling-ilingon. Tsaka magayon man nagagpagiling-ilingon. Magayon, garo man talagang nag-welcome na. Welcome to the tourist destination. Oo, tourist destination ka na ligaw. Pasiring sa Kawa-Kawa. Pagpusitong.
and Suba Bureau of Fire Protection Training Center yaon dakulo na nagraralaog diging mga behikulo lulo mga tawo. And siring man pinasalamatan si City Engineer Ricky Buban, si Sir Engineer Hilson Liuna, and si Kapitan, si Kapitan Wilfredo Propogo kan Barangay Tuburan. Purok 5 ang location kay ni David Purok 5. Yes. Sa luma na tulay, ito ang kausanin pagbara na may tungkod sa Iraro. May kunyan da sa Iraro, may pusti sa Iraro. Dumanda na sa abit sa mga ragpa. Iyan. Mapot ka kung gurano ang kantidad dyan 30 meters na laba nin tulay, 6.7 ang lapad, excluded pa itong sidewalk. 6.7 ang lapad sa nakaining tulay. Ang kantidad, Director Maro, 13 million. Ay, diit sana. Siya na. Diit sana. Pero sulit na yun eh. Kaya Sorry, man pala. Sir. Kaya- 13 million? Kaya mong palanta. Dahil inali na gara sa kunyan. Inali sa mga tuba-tuba. Sobra nga ni, may bonus pa nga ni di sa kontraktor sa trabaho. Luwas na duman sa project cost. Roger. Hindi ng kontraktor. Arogan talaga. Quality na. Kulang ba pangalaga? Ano? Pa sa tao, sa publiko. Beautiful pa, attraction pa, tourist destination, tourism bridge. Hindi, tsaka para ko dyan, ang mga infrastructure ni Tainando, ibang klase man talaga. Pwede ka magpapirtig di sa kuhan, background mo yun yung mga balustre. Tapos naramdaman sa masiring duman sa kunyan, so pamuso bagang beach duman, na may minaro usog. Pinapantay bagay ito ni Tainando, para usog yan, pantay ang ayan, tanganing Bernadette sa dalagan. Tapos na yun safety ni talang kauna natulay ini Kapilugan River kay ini kaya pinasiguro na tabi Director Maro. Okay, sige tabi Chief James, salamat. Director, ito yung mga dagdag na impormasyon alidigdi sa Purok 5 sa Tuburan, Ligaw City. Jimmy Nasalita, DCGB News. Yeah, thank you very much. And sunod natin si Ma'am Dimple sa Katangay. Nasa ninyo na, Ma'am Dimple. Good morning. Uy. Andali lang. Patuloy. Ayan. Hello, Ma'am Dimple. Good morning. Hello. Wala din. Wala tayong busis, Hello po. Ayan, Ma'am Dimple. Good morning po, tabi. Ayun. Hello po, good morning po. Yes, good morning. Pasensya na, medyo nagkaguning technical glitch, ano? Di kita okay lang po. Di magkatagpo. Okay. Ano yan, finally, yung request ninyo para duman sa BFAR na magkondukta ng Coral Reef and Habitat Assessment, nangyari na po, tabi. Now, pwede po pakikwento background nito at saka yung pinaka-purpose nga at ginibot po ini dyan po sa Santo Domingo, tabi, Ma'am Dimple. Sure po, yes po. Just to clarify lang po, ini po kasing Coral Reef and Habitat Assessment. Bali po, may ginibo na po kami in year 2023. So, nagkaigwa na po kami ki Habitat Assessment in year 2023 po. And ngunyan po, nag-request po ulit kami para po ma-compare ta po sa data ka 2023 and so data po ka 2026 para po magkigbo kita ki maray na baseline and datas po para makapag-plan na kita ki mas maray na programa para sa tuyang coastal marine resources po. Ngunyan po, ang main purpose talaga kayo ng Coral Reef and Habitat Assessment is to first is to monitor po the present situation kang coral reefs na po. Panduwa po, para po makompare tangani po si data taka previews. Pangatlo po, para po makapag-plan po kami sa Menro and sa LGU po. Mas maray pong programa para po sa ma-preserve and ma-manage ki maayos ang situyang coastal resources po. And ito pong activity pong ito, nangyari po siya kan July 7 to 10. Actually po, so dive po is 2 days po. Kaiba po dyan si BFAR Dive Team. And kaiba may din po si Coast Guard SOG and the Coast Guard Substation Santo Domingo with the presence of Bantay Dagat Task Force. So, ito pong 2 days po, actually very challenging siya kasi maukulog po talaga. Yun, no? Tatabagat Grabe po, maukulog. Pero po, sa 2 days po ito, actually we're still waiting po for the technical reports from the BFAR. Pero po,
sa pre-assessment ni po sa nahihiling me, si Sanctuary ta po, magayuron pa rin po siya. Na-maintain pa rin si health, sa pagiging healthy kang Sanctuary ta. Kaya Ayun. ito po, magayuron siyang mahiling kasi naka-discover kami kay mga giant clams po duman. Wow. Mura ata siya ka-previous ning assessment. So magayuron po na nahiling niya si actual situation kang Sanctuary. Kaya mga po naman din po ako. Tig-share ko po ini para po mas maging aware po si mga tao kung paano ta po ipaprotect si Sanctuary. At pag Sanctuary po talaga off limits po talaga duman, wala po dapat duman na magsisira para po mas mapadakol ta po duman si mga sarabit na fishes. Panduwa po, though ini po sa may part ng Buhatan, Alimsog, medyo kami po, duman kami nahahandal sa part kang Alimsog and Buhatan. Kasi may mga corals po kitang dahil sa siltation po, medyo garagana po sa iba. Ay, nako, saan And, na? Yes po, dahil po siguro sa ongoing na road construction and the siltation, may mga corals po. Actually, sa baba po, zero visibility po kami. Wala kaming nahihiling sa baba talaga. Nagpaparanggahan po si mga divers kasi Malabog. zero visibility po talaga. Malabugon po siya. Hindi po darating kang habagat. And the siltation po talaga din. May mga corals po na may mga taklob ng daga. So ito po ang kaipuhan, ma-immediate na ma-actionan po ngunyan kung paano hunta, ma-preserve po duman si corals na po sa Alimsog and Buhatan. Yes, opo. Malungkot yan because we know for the fact na ang pagpapadakula kayan, it will took mga 25 years. Yes po, haloy Haloy. po talaga. Kaya po, ngunyan po, focus po kami ngunyan sa pag-preserve and conserve kasi ito yung sanctuary po. And ini pong Alimsog and Buhatan po kung paano ito ma-rehabilitate po siya. Yeah, So we're talking with different agencies din and we're nasa planning stage po kami. We were calling the attention of the engineering's office and the MPDO para makapag-plan po kami ng maayos po. Iyon. Sana ma-engage yung community mismo no, na mag-protehir Yes po, yes kayan. At kung bantay dagat actually, lang ang sa tuong asahan, medyo kulang kita sa Yes tao. po. But if the community Totoo will, po. sabi nga ni Kayan, engage at gibunin ng parang may sense of ownership yan, ay dakulang bagay tabi ang Ma'am Debs. Yes po, kaya po ako very open po ako na i-share po sa inyo si mga findings and assessments po and si results para aware din po si community. And we're also appealing to the community din po na to help us in this endeavor, in this mission. Kasi po, nagtutubod po ako na ang para dito sa po, ang dagat na po, bako lang po siya dapat concern kang gobyerno, bako lang dapat siya concern kang Menro. Pero po, it is and everybody's concerned po for the future generations din po. Ayun. Yung stats ng ng coral reefs diyan sa Tuya sa Santo Domingo. Guranong kalaba yan dami, Ma'am James. May estimate ba? Actually, sir, wala pa akong complete na exact meters or data kung gaano po siya kalaba. Pero kung sa satellite po kasi naka-base, nag-extend po siya hanggang po duman sa may Alimsog. Ay, dakula. Extension niya. Pero si meters lang po ang day ako precise kumpira. Pero po along po duman sa sanctuary type. If tama po ako based sa ordinance, bakit ang 16 hectares? Sa sanctuary lang po ito alone. Yes, no po. Para pa po duman, so nasa luwas kang sanctuary. Actually po, we will be releasing the photos and the video soon kang mga species po na nahiling biduman. Yan. And mga, yes po, and the current conditions din po kan sa tuyang mga corals. So actually, sir, ma-request nga ni po kita ko sa imo if pwede po, may sarap kitang segment na we will talk about coastal enforcement. Sure. And mga do's and don'ts para po at least aware si mga tao po kung daig na pwedeng i-harvest sa dagat. Yan. Pwede tayan gibundo man sa programa ni Padre Momoy every Saturday. Yes po. Yan. Intended dyan para sa environment protection and conservation. So, duman ta pwede gibunin yan tabi, Ma'am Dimples. Sige po, sure po. Mag-coordinate ako sa Indo po. Yes po, yan. Pero yun po.
Diba Apa. naman po, sir, sa coral reef assessment, we're planning na mag-ibumi na siya yearly. Mhm. So yearly na po siya gigibuhon para po mas monitor ta po si conditions po sa tuyang coastal marine resources. Mhm. So nangyari lang po kaya for the past 2 years, the emission na implement. So ngayon po, every year na po siyang gigibuhon po para po mas mahilig na sa sitwasyon and mas makapag-implement po kami ng programa po para sa tuyang coastal areas po. Oo, para And pang- syempre din po, Sige, good po. pag naon na po si results, so open naman po kami na ipahilig sa public, sa mga community na po. And we're also planning to discuss the results po sa community mismo para po mahiling din po ninda kung ano po sa content kang results ka and technical report kang BFAR po. Iyon. At saka, ano yan, pag na-protect na yan, it can be, ano yan, kung pwede man yan na maisama sa tourism, ano yan, di ba? Yes po. Na maging, Actually po, sir, nung year 2023, the main purpose of the assessment is because we're planning po kasi to make it an dive site kung sana before. Opo. Kaya kami nagpa-assess noong 2023 kay BFAR kasi we want to, if ever naman i-declare siya as dive site, hindi naman siya ma-exploit masyado. Kaya kami nagpa-assessment. However, we realized na wag na muna siguro for the meantime siyang gawing i-open sa public. Ano muna po, parang priority namin ngayon is talagang ma-enforce yung fisheries code natin, yung ordinance natin, yung sanctuary natin, ma-protect siya, mapalaki yung mga isda, and ma-protect yung mga corals, and then tingnan natin kung ano yung mga susunod. Kasi pwede tayo siya may actually maging dive site. Pero, ayun po, in the future, yan po yung plano. Yeah, baka mabulabog nga naman. Yung mga excuses natin dyan, di ba? Pero nakulaon na bagay, itong nanotaranin doon na may mga clumps pala din na nakula na. Yes po, opo. Iba po na mga clump. Iba-ibang kulay po sa mga clumps. Magayunan po sila actually. Sana ma-culture. Oo nga po. And sana din magparakurao. Iyan, oo. Kasi sa ibang lugar kaya tigkukurao po kaya siya. So ito po, sana din magparakuaon po si mga clams. And demi lang nahiling si Pawikan that time. Baka iniwasan kami. Pero may mga sightings po kaya before si Pawikan. So yun din po ito ang pangapodan ko po sa community po na dito po sila pagdakopon and let them live in their natural habitat. Iyan. Kumusta ang irarom niya tabi, Ma'am Dims? Ano yan? Dahil man ang mga basura na? Actually, sa wala man po so far, sa Alimsog lang ang medyo dakol po. Siguro po, sabi man ka barangay, though we already talked to the barangay po, ang according naman po kay Kaplus, daragsaan na po kaya tuman. May yun. Kaya dakol po talaga basura. Pero ano naman po, we're planning then the BFAR together with the Coast Guard and the Metro Office po. We're planning to organize a scuba basurero Yeah. and crown of thorns extraction. Baka po by this August, we're just checking our schedule and para magtugma-tugma po kami ka schedule. Kasi po, si crown extraction because we have seen various presence of crown of thorns po sa dagat. And si basura din po, i-a-adjust na din through scuba basurero po. It will be a 2 days activity pero we're still creating po the proposal for that para maka-allocate po kita budget. So we will invite you po pag to cover the scuba basurero. We call it Dive for a Purpose campaign. Yes ba? Nako, lumawak ang iyong horizon. Oo nga po. Sobrang laki na. Talagang very grateful po ako. Hindi lang yung basura na asikasuhin mo, but then pati yung nandiyan sa ilalim ng dagat, reeds to reef. Reeds to reef talaga. Yeah, oo nga po. Opo, yes po. Pero it really comes with so much pressure po talaga and responsibilities. Pero my heart is so fulfilled po knowing na I'm doing this for the community and for the common good po. So, okay lang po. Ay, pero sa imong determinasyon, kayang-kaya yan. Yan. Kaya po lang talaga na may makaibanan ka dyan na talagang pareho man sa imong, kumbaga pareho, same frequency. Di ba? Tagani na mas maprokiran talagang marayan.
grateful po ako sa inyo, sir, sa inyo po at sa community po because I have met many people that share the same value, and doon po ako kumukuha po ng inspiration po, because kung malaking bagay na you have people with the same frequency nga po and shares the same value. So maraming salamat po sa inyo for supporting the cause, for supporting the office, and for supporting our work. And thank you din po doon sa mga, kasi aside po dito, may mga tao pa kami, may mga nagbibigay ng comments and suggestions, and they are very welcome po to give their opinions and their suggestions, because we feel like mas nagiging better po kami pag may mga critics po kaming nare-receive. Yes. Para mas mag-improve po yung aming serbisyo po. So maraming salamat po. Ma'am Dame, salamatong pumaritabi sa imo. Baka may gusto Thank kang you po. idagdag Thank you na so much po. pangapudan sa mga kababayan ta dyan. Go ahead po, Tabi. Yun lang po. Ang i-appeal ko na lang po sana is mas maging responsable po tayo sa ating basura, kasi syempre po lahat ng basura po itatapon natin sa ilog, sa creek, mapupunta po yan sa eventually po mapupunta sa dagat. So kahit ano pong coastal cleanup natin, kung yung mga ilog po natin mismo ay marumi, pareho pa rin naman po yung magiging effect niya. Mas magiging marumi po yung dagat natin. And also, yung mga may mga piggeries po na walang septic tank and diretso sa ilog po yung mga waste po nila, sana po iwasan na po natin yon. And pangatlo po, if ever naman po yung tulungan niyo po kami na ma-protect po yung sanctuary po natin. Yes, Na ma'am. wag tayong gagawa ng illegal, wag tayong kukuha or mangingisda po doon. May mga fishing sites naman po na pwede po sila, wag lang po sa sanctuary po natin. Apa. Ma'am Dimple, salamatong pumaritabi. Apa. Mabuhay po kamo. Thank you so much po. Thank you so much. Bye-bye po. Bangatugang Ma'am Dimple Katangay, ang storya pong OIC Menro, kan Santo Domingo, in connection kay ito po na ginibo na coral reef and habitat assessment para po masiguro na mapangatamanan po ang mga rekursos natural, particular ini pong coral reef, asin po so pinag-istran kan mga sira dyan po sa lugar, nasakop kang marine protected area, yung fish sanctuary, and then yung extension pa na kataning po ng mga barangay para mas masiguro po na ang kabuhayan ng mga kababayan natong parasira, asin ang kasagraduhan kan ito pong kadagatan na pinagakuan ng hanap buhay, magpadagos po ng protehido. Okay, mga kabayan, istambay lang, mahaba ito. We will be back. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Alas 11:15. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Piglinaw kang National Union of Philippines Lawyers o NUPL na baka umiyembro kang grupo si Attorney Amando Vergil Ligutan, private prosecutor sa impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte. Ginibo kang grupo ang paglilinaw kasunod kang Facebook post ni dating National Task Force to End Local Communist Armed Conflict spokesperson Lorraine Badoy na nagko-konektar kay Attorney Ligutan sa NUPL asin sa grupong lumaban na pinangaranan kang Anti-Terrorism Council bilang teroristang organisasyon. Pero makusog ining pinahimutikan ni NUPL Secretary General asin Human Rights Lawyer Cristina Conti. Sigon kay Conti, baka umiyembro kang NUPL si Ligutan asin sala asin mapanratak ang mga pahayag ni Badoy. Sinabi ni Conti na pirming nabibiktima ng red tagging ang mga abogado na nagkakapot ng mga kaso sa diretsong pantawo asin mga nagre-representar sa sektor na nasa laylayan kang sosyudad. Yan ang bareta hali sa News Base. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Experience New Star Online for a chance to enjoy exciting daily rewards and bonuses. Have fun. Take it easy. Promo runs until December 31, 2026. EGLD reference number MKTG-2026-0949. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@tagcor.ph. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Tuhod, siko, baywa,
Ay! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ngunya na taong 2026, bagong programa, bagong sigla para sa kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Unina, ang programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan. Hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. Ang sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Sa programang ini, mas pinarani ang serbisyong gobyerno sa namamanuaan sa gabay sa marhay na paggogobyerno. Mas pinahiwas ang pagkuha sa yamang dagat sa buhay dagat, Fisheries and Aquatic Resources Hour. Bago man ang mga segment ang madadagdag, nin mas modernong diskusyon asin kaaraman. An gabay isip sa impapawid para sa kalusugang pagkaisipan. Asin ang usapang kapayapaan para sa pangkinaba na issue asin sa papel ka namamanwaan sa pagsulong nin katrangkilohan. Sa pangingenot kan sa inyong host, Professor Edgar Barameda, asin Professor Seth De Matera. Makakanangog kamo nin malinaw na impormasyon, makabuluhang diskusyon, asin inspirasyon para sa komunidad. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Madadangog kada Miyerkules alas 11 hasta alas 12 minuto. Live sa DZGB 729 kHz. Udok sa paglingkod para sa sambayanang Albayano. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ako si Cha, dating McDo crew. Ngayon, professional volleyball player na. Ako si Eric, McDo crew na naging operations manager. Ako si Rial, McDo crew noon, now a film director. Sa McDo, natuto akong maging responsable, mag-manage ng oras at makisama. Dito na buo ang confidence ko. Dahil naniniwala ang McDo sa akin, easy maging best me. Unlock your best self as a crew or manager. Apply via McDo PH Careers Facebook page or visit a store. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Aramon Yato.
Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, mga kabayan, dalaga-diretso rin po kita sa mga dagdagan ng mga impormasyon. Ay, di ba ngayon yung Di ba ngayon yung unveiling ng bust ni Congressman Carlos Imperial diyan sa Bicol University? Parang ngayon araw yun tingnan natin ang mga reports. Halip po dyan sa luwas. Aramon niya to report ni Baby Angel Mustasa. Baby Angel, thank you for waiting for long. Please come in. Angel. Nawala na si Angel, nagtampo na. Baby Angel. Babe? Yes, good morning. Yes, maray na pagkaod to na, Sir Mar. Maray na pagkaod to sa tayo mga parantabay. Willing to wait ako, permi, Sir Mar. Ay, pangyari. Basta't maghintay ka lamang. Worth it, antig hahalata. Okay, sige. Good morning. Hey, Sir Mar, sa mga dugang tapang bareta, wara na nin aktibong kaso nin African Swine Fever o ASF sa anuman ang mga munisipyo o syudad digdi sa probinsya kan Albay. Sir Mar, ang good news na ipinahayag sa DCGB News kasabay man kan pagbisita kan DA Bicol sa Philippine Statistics Authority Bicol kung sa inampahayag ni Ma'am Irene Mondido ang Project Evaluation Officer 2 kan Department of Agriculture Bicol kung saan nasa pink zone na ang gustong sabihin, Sir Mar, nasa buffer zone o pwede nagiraray na mag-arataman ng mga urig itong sa mga backyard racers, pati na itong may mga sadiri talaga, Sir Mar, na mga urigan dahil ta wala na nin patakot nin siring na helang na talaga naman, Sir Mar, na tigbabati kaya itong sa mga paraataman nin uriga. Sir Mar, kay Mama Modido, nakapag-basan sa indang monitor ni sa tuyang probinsya, wala na ninahiling na aktibong kaso kaiyan dahil ang pink zone na nga ni Sir Mar ang gustong sabihin pag nag-aaral na magbalik sa pag-aarataman itong mga backyard races dahil sa nakapag-establisher naman, Sir Mar, ni produksyon at may mga intervensyon naman pagigibo ang DA Bicol sa pagikay ni Baga, Sir Mar, na Integrated National Swine Production Initiative for Recovery and Expansion ining INSPIRE program na ang katuyuhan itong mabuhay gararay ang local swine industry makatapos na tamaan kan African swine fever kan mga nakalihis na bulan. Ang nasabing lakdang, Sir Mar, ining positibong resulta iyo ang dahilan man, Sir Mar, tanganing mas magdakol itong numero kan mga nagataman ng urig, mas dakol nga nagsusupply ngayon ni karning urig dahilan nga para nga magbaba naman itong supresyo kan mga itong sa mga produkto na hali sa urig tabi, Sir Mar. Alagad mo yan, Sir Mar, ang nagbabati naman, ang nag-aaray naman, itong mga nag-aataman ng urig dahil ang medyo ngayon hababa ang pamresyuhan itong subarakalan kaining mga live weight po, Sir Mar. Iyo, nasa 150 to 160 na lang ang live. Sir Mar, digdi yan sa probinsya kan Albay. Tapos Port Qasim, nagkakawat na sana, Sir Mar, sa pinaka-ultimong inventaryo kan itong surprise monitoring team, nagkakawat na sana, Sir Mar, ang pamrasyuhan sa 280 sa 290 pesos. Na yun ni Sir Mar, ang may pinakababang pamrasyuhan digdi sa bilog na rehiyon Bicol. Kaya ngunyan, Sir Mar, ang piginguwa naman, sigun kay Ma'am Irene Mondido, kan DA Bicol, piginguwa naman nila, Sir Mar, na makapag-assistir duman sa mga ining mga backyard racers, as in iba pa, na tiga-agrangay man nila, Sir Mar, itong halangkaw man na presyo kan mga feeds na iyo man ang tiga-konsumo kan samuy ang ngayang mga urig. Apera dyan, so mahal ang litson. Sir Mar. Sana magdaosin ng libre. Dati, Sir Mar, kan aki ako na igor din so mama ko kay so inahin baga, Sir Mar, ang presyo niya pag nasa tulak pa mga 1,000 tapos 1,500. Ngunan pala, Sir Mar, kama bakal ng uki-urig na litson. 5,000 na, Sir Mar. 5,000 na nga ni. Nakatawad ka pang 500. Nakatawad pa kay Mama. Nakatawad ka pa eh. Kaya iyan, Sir Mar, ang pigi-aktibara naman muna sa DA, itong medyo mababa man, itong mga gigagastos, kaning mga racers na ini, Sir Mar, na urig, dahilan ngayon
kung dati-dati ngayaan mga parabakal ang nag-aagrangay dahil sa halangkaw na pamresyuhan, Aha. kunyan ngayon nag-aagrangay naman sa mga paraataman dahil ta hababa na nin marhay itong sukantidad ka na urig na pigbabakal sa seinda tanganing bunoon sa mga slaughterhouse Aha. at hindi yun na yan sa ang pigbabakal dyan sa mga merkado publiko Yeah, sa palibot. sana masatisfy ka na gustong magbugtak nin feed mills dyan sa Lidong, Santo Domingo, ang mga requirements na nga ni na makaburo-barato lamang. Apo, Sir sa Mar. transportation cost medyo mababawasan na. Yan. Opo. Aha, okay. So, yan Sir Mar, ang mga dugang pa pong informasyon ha, sa tudsatuy akan PYZ Enterprises dyan sa Barangay Oro Site, Legazpi City, Angel Mustaza, DCJB News. Thank you very much, Baby Angel. Magali kay Baby Angel, duwag kita kay Joshua James Vino. Joshua, good morning. Please come in. Hey, Sir Mar, hello. Ay, ito na, kayo ng boses mo ha. May tsirahon pagdangogon. Crispy. Maragsi po na di. Salamat sa PYC Enterprises. Yan. Yes, correct. Okay, sige. Kumusta dyan sa area mo? Sabi, Sir Mar, good morning. Good morning sa mga parantabay. Nagkapirang minuto na kami, Sir Mar, na naghahalat mo niyan. Digdi sa Bicol University. Tigalaoman tabi, Sir Mar, ang presensya ngunyan digdi. Aha. Ni Secretary Gibo Chidoro ng Department of National Defense. Saro siya, Sir Mar, sa matao ni naminsahe bilang guest of honor sa programa niya na pagkaagay, Sir Mar, digdi sa Bicol University. Bubuksan digdi, Sir Mar, itong memorial bust ni Honorable Carlos Papay Imperial. Dating Congressman tabi, Sir Mar, kasabay man kan sa iyang ikanubintay sa na birthday. 96 na pala si Papa, ano? Oho. Okay. Kaya pigtaon man na tawan sa nin onrangon niya na aldaw sa pagi kay ning memorial bust. Yeah, Tigiyan, Sir Mar, sa may kataning kan Gabaldon Building kay ning Busils. Ngunyan, ang pasistema, yan digdi, Sir Mar, so nagkapirang mga elected official, mga board members, mga department head kan probinsya, and pigawasalat man digdi si Governor Noel Rosal, and si Secretary Gibo Chidoro. Ini pa lang, Sir Mar, si dating Congressman Papay Imperial, pinagbibidbid bilang saro sa mga principal authors sa itong legislasyon o kaya batas na nag-crear kan Bicol University. Iyan. Iyan ang honra na ipakausap sa iyang na aldaw kasabay kan sa iyang birthday ikanubintay sa is. May kunyang pala na. So, may provincial resolution pala niya na memorial bust na yan? May resolution ni Sir Mar. In fact, yaon digdi sa program, si Vice Governor Diday ko, siya sumabasa kay itong sangguni ang panlalawigan resolution number 606-2026. Yan, 606-2026. Buda apera kan, Sir Mar, aprobado man iyan kan Board of Regents kan Bicol University. Kaya yaw man digdi si BU President Dr. Bebeboy Benjamin Nebres III. Iyan, sa lugar iyan ibubugtak tabi, ano yan, Joshua? Digdi tabi, Sir Mar, kung halimbawa baga nakatindog ka talikod sa Campola, ampang mo so Bicol University Torch. Okay. Ang katangod mo kan, Sir Mar, ining Gabaldon Building kan Busils. Tapos sa gilid ni tabi, Sir Mar, yaon digdi so Carlos Imper Gabaldon Building. Duman sa tangod kayan, yaon duman so sa iyang memorial bust. Ayun, okay. Ayan ang sistema. Mataw-taw digdi tabi, Sir Mar. In time pa lang birthday niya ni Congressman Papay. 96. 96 birthday. Kaya kumbaga tinawan man na honra tabi, Sir Mar, and digdi sa Bicol University bilang saro sa mga harigi kan pagkrear kaining universidad tabi, Sir Mar. Sa ngunyan mataw-taw digdi tabi, Sir Mar, department heads, mga empleyado kan Kapitolyo, mga elected official, and doon pa nagpuon, Sir Mar, so baka pigalat halat mag-abot
si Secretary Gibo Chidoro kan National Defense Yes. para makapagpuon na tabi Sir Mar kan seremonya. Alright. So far tabi Sir Mar, yan ang initial na mga detalyes kan sitwasyon. Live digdi sa Bicol University. Mabalik na lang kita tabi Sir Mar taod-taod. Pag abot kan pigilaoman guest ngunya na pagkaga. Josh Fabino, DCP. Thank you very much, Joshua. Pagali po kay Joshua, lipat kita kay partner Alarmario. Partner, good morning, partner. Salamat, partner. Tutok naman ngunyan ang Task Force Kalinisan na Sinkayusan. Si Primong Andy Marbella. Para sa ulat ng bayan ni Mayor Siam Ismail Saaga. Sa initial na informasyon ni Andy, sa ICR baga gigibuhon ang ulat ng bayan. Kaya dapat areglado ang traffic yan sa palibot kan ICR lalo na sa Laog. So, pasana may mga plano naman sinda na arrangement dyan para bako masamok dahil expected na talagang madagsa ang mga gusto magiling, gusto magdangog kan ulat ng bayan kan alkalde. Sigon man sa alkalde kay Mayor Siam Ismail, surpresa na sana ang mga itataram niya sa aga para na man ma-preempt baka kumbaga may aram na kaya dahil na maduman, dahil na madangog. Imbitado ang gabos para sa iyang ulat sa bayan. Dahil niya man sinabi, kung ano ang mga maging highlights kayan, sabi niya nga, surpresa na sana. Kaya ngunyan pa sana ang task force man sa Tabang, kan ibang pang law enforcers, ang PSO, ang PNP, ang mga plano indang dapat nagiribuhon sa aga, lalo na para maging nareglado ang traffic dyan sa palibot ka na ICR na mapon ang ulat ng bayan alaona ninhapon. Okay. Yan, partner, ang informasyon pa digdi sa luwas. Medyo mainit-init na naman. Alarmario, DCGP. Thank you very much, partner Al. Kontra po si Jomar Bien sa nagdali niya itong informasyon. Pade, good morning, pade. Good morning sa mga parantabay. Yes, dahil ako sa ulat sa bayan sa aga. Dahil ako. Mayor Ibagais. Ako na Mudatan Sanggunian. Magkasabay ko tadi, magkasabay. Dahil nang una dalawason sa aga. Dahil pa kaya na tatapos sa rehabilitation kan Sanggunian panglungsod session hall na dumang ko tagigibo na simple sana. Okay. So dahil natapos, dahil maralaw so sa sa duwata. Inot nang pinahayag ni Mayor Ibagais na masabay na lang siya, asin duman na lang sa Sanggunian panglungsod gibuhon na ulat sa bayan. Opo. Dahil na manda uboson kalataga gabos. Total aram naman ngayon nindo kung anon mga gineribo. So pinaka-importante sa nada. Pero kasabago na kumpirmar niya to kay Vice Mayor Glenda Ongbongaw na dahil ni malalabo sa aga, dahil pa nila magagamit sa session hall sa aga. Pero nag-schedule na ng panibago, si Parado na lugod. Sa Lunes nabanggi ang ulat sa bayan ng Mayor Ibagais, digdi sa City Hall sa Atubangan, kay ni. Basado sa kumpirmasyon man sa DCGB News ni City Administrator Ami Ilagan. And pag sa ano yan, sa 20 yan, pag 21, session kan Sanggunian Panglungsod kan Tabaco Martes, maulat sa bayan naman sa Sanggunian Panglungsod. Sa Sanggunian Panglungsod session hall. Okay. Na mahabol na dito, matatapos na ito next week. Kaya yun na yan ang schedule na pinagkumpirmar sa satuya ni City Administrator Ami Ilagan as in ni Vice Mayor Glenda Ongbongaw. Ulat sa bayan ni Mayor sa Lunes, Petsa 20, nabanggi sa City Hall. Ulat sa bayan ng Sanggunian sa Martes, Petsa 21, duman sa Sanggunian Panglungsod Session Hall. Kaya pa rin mga dagdag na informasyon, Jomar Bien, DCGB. Thank you very much, Bading Jomar. Muna nagsampo yan sa mga gigiribuong kuta ng kunyan sa bayang ulat sa bayan.
Pero dahil po sa medyo na oratras so pagkaman, dahil panahaman maray, so sangguni ang panglunsod, napigaayos po duman, ay di, mainot lang sa pizza 20 si, si Mayor Bragais, dyan sa Ampangan City Hall, pagkatapos ang sunod na, pizza 22, session kan kan sangguni ang panlunsod duman mamaulat sa bayan si Mayor Glenda. Ay si Vice Mayor Glenda. Alright, mga kabayan, istambay lang. Hello kay Leo Labadan. Leo Labadan, good afternoon da. Romy Candano, Kuya Bob, good morning. At saka si Alfredo Aligre, good morning po tabi. Ayan, sa kamustagan tabay, we will be back. An oras hatod sa Indokang. Experience New Star Online for a chance to enjoy exciting daily rewards and bonuses. Have fun. Take it easy. Promo runs until December 31, 2026. EGLD reference number MKTG-2026-0949. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Tatak ng tapang! Tatak ng tapang! Tatak Ginebra! Drink responsibly. Sa oras ng pagsubok, nagpapakita ang tatak ng tapang para sa pangarap, pamilya at bayan. Paalala mula sa Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Pag tayo may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya
Hayakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Okay, mga tugang, balik po kita sa tuyang pong programa. And naku, ang bilis ng oras, 41 minutes. Makalipas po ang alas 11 ng pagkaaga. Si classmate pala, nalingaw-lingawan ko. Makamagtampo ni si classmate na Committee on Agriculture. Mga tugang, diyan po sa Santo Domingo. Sangguniang Bayan. Sa Romanisa nagpara iskusar mga tugang na mapangatamaan yan pong kadagatan dyan. Asin inaktibar nga ni so bantay dagat. Now, kaibanan ini mga tugang si Councilor Joey duman sa assessment na pinaggibo kan Coast Guard, kan Menro at sin po kan BIFAR dive team. Councilor, good morning tabi classmate. Ay, morning tabi mate. Iyan, okay. Di, sa parte mo bilang chairman kan Committee on Agriculture, in coordination with Menro, nangyari na po sa assessment tabi kan Coral Reef tabuda kan itong istaran ka mga sira. Ay, dakulao na pasalamat talaga ta nangyari sa kuyang pangatulog. Mamintin talaga ang yan. Ang kadagatan pa. Aha. Kaya nga ito, dapat maging regular na talaga ang pag-assist nila kang Coral Reef. Yan, medyo nag-feedback tayo, mate. Now, medyo nag-feedback ka na. Kunyan, hanggang sa'yo baga ni Ma'am Dimple sa Subago. Ang naringan ni ikan, taon-taon, yearly. Yung nga na-advise ko talaga sa inda na dapat yearly ang assessment. Tanganing, mahiling talaga nindan tunay. Actually, nagpa-dive na ako dyan na may sinugo na talaga ako na local fisher folks na diverman talaga. Anya ko, ilingon ang sitwasyon kang Baurata from Balite to Kuyan sa Gilingan sa sentro, sa may Pandaya na mahiling ta talaga kung ano ang talagang sitwasyon pang Bahura. Yan. So nga ni bagay ito. Nahiling ko man talaga na medyo mamundo kan sa pag-report sa kuya kaya itong sinugo ko na tapan o kinugi. So, parte duman sa may baliti. Sa may baliti talaga. Ano yan? Apektado kan patinampo o apektado kan mga landslide? Landslide talagang pinaka-kuyang kanina. Andugi, minadalagan talaga sa dagat. Yan din nasabutan kaya kan mga namamanwaan na. Iyan talagang dumagan sa dagat. Sharing man po kan mga basura po baga. So anong proposal tanuman sa bulod? Although may nakauron man nga niya ako na nangyari sa Leyte, sa part kang Leyte, na duman, kinaginin niya kitrensera. So pagrasay kan mga kabulbuldan, tanganing dahil na magpasiring po sa kadagat. Kasi po naman sa report ng kuya, kang sinugo ko na
halos natanagadaan sa mga bahura duman. Iyo nga ni po halos natambunan na kandugi. Grabe, And ano? then, si mga basura. Oh, Yung nga sayang. ni, pakiurong ko talaga dun na ito ko ang nga ni, may extension kang marine sanctuary duman, nabu ko nga ni mangyari ta. So mga local fisher folks duman, danyaran sa pagkabuhay ninda. Kaya ang pakiurong ko sa inda, sinda na mismo ang magbantay kung Yan. kadagatan duman. So para man sana po sa inda. Ayan. Pero itong ano yan, anong recommendation mong gibuhon duman sa kunyan? Tasilted na baga, kumbaga nagkatarambunan na, so mga coral reefs na tabi, may kadana nga ni, nagkagarada na dahil sa dugi. Iyo po, kaya yun may ang gibon talaga duman, regular na mudam, ang clean up drive po lang nga ni sa coastline, pati po duman, tampantay dagat po nga ni, nagugulpi naman trabaho bata ang ngunyan, magkakatupan, yung nga na piguburi ko, mababawasan sa tao ta. Tan trabaho po kang bantay dagat, bakulang po sa nagdadako ng mga illegal fisher. Iyan Pati po, so piglilimpihan ka mga basura dahil na po makapasiring duman sa mga bahura. Yan hindi po kayo hindi na nasabutan kan mga tao. pati coastal clean up, tinira na kang bantay dagat. Yari. Regular makipo bilang sa actual limit. Yan nga nata po. Nakalain pa may gigibong kitang ordinance na ito nga ning boat rental nagigibon ta po dyan nasa pagiging agritourism na yan talaga so pig-upload bagaon na may alternatibong pagkabuhay mga parasira ta dyan. Iyo po. Hindi kayo nagsabutan. Ayan. Okay, di halaton ta so technical report kang ano yan. Kan BFAR a diving team. Manungod yan sa kabilugan adi. Pero ako siguro ko sa inyo, duman ang sanctuarita, maalig talaga nindaw, duman talag na proteheran ta po talaga. Oo, Ang puwerte. mga magayon talaga duman, Sus Marius, bubod ka duman kitinapay, magsala, dawa lang palamanan, ubos yan talaga duman. Dahil nagdudulok talaga ng mga sira. At least magayon yan na bareta na protehido and igwang mga species na nagbutwa. May mga manglot da duman. Ay, kada ako. Oo. Maanday lang pagkwao ni. Dataday pa mga perlas gayon. Yan. Opo. Okay. Si Dabi, ano yan, Councilor Joey, baka may gusto ka pong dagdag pa na pangapulan sa mga kababayan sa coastal? Go ahead, Dabi. Yung ani po yun, talagang bakulang ani sa coastal area, dapat po sa mga rani sa may kasalugan, dahil na po kita magparatap, ibasura, tandalagan po kan sa kadagata. Hindi sarong ani po kan kan sarong aldaw pa lang na nag-create nga po kami kay biosecurity officer regarding man po yun sa mga paraurig na ayan talaga may trabaho man po sinda para po maproteran tamang pagkasalugan. Pasiring po yan sa dagat. And then saro papalan may tiningan yan saro na muya ko man na batan sa kuya man po tinapating sukuyan. So ining GCL na ma-establish po baga dyan ki feed sa bata kataning ni father mo. O dyan sa kunyan. Dalidong dakula. Yung tinaw sa kuya, so poder kanikan sa Sangguniang Bayan. Kaya kan itong during kaito additional details nga ining feed mill baka magkaapektuhan sa mga kapalibutan. Pero okay man so tinaw ninda mga detalye, okay man. Number 1 baga, so trabaho. Yeah. Tapos iniling ko duman, so environmental safety consideration ninda na dapat talaga maproteheran. Ayaw pati sa simbahan ni father mo. Wag, tayo ni father mo. Ano yan ko pa? Yung mga kapit. Dahil magano nga yan. Maaga din sa nakita kay Jerome Kikonyan, Kipids. Pero at least deman yan basta-basta makaka-put up mate kung di yan tugutan kan DNR. Siyempre igwaman yan ng mga konsiderasyon dyan sa environmental impact. Tapos may number 1 yan maabutin sa committee ko talaga. Nagkaigwa kami committee meeting kasi saro na nagadang ko. So no objection kang barangay and yako kanadin pa siguro po kita tabaka maarog so shipyard na difícil po baga sabi mate. Pero nailing ko man okay man tanya ko dahil man pala masaraduan sa simbahan ni father mo ito papaiwasan mong pala ninda niya ako basta po i-secure ninda ang gabos na requirements ninda. Dahil man po problema siguro ang banuang kan dyan to duming tangani bumuro barato man lamang ang
ang case. And then, ang pinaka-importante po duman, sa mga raw materials na nagpromisa man sila sa kuya na Digi ka duman kwaon. naman papabakal ninda. Oh. So, duman na po sa mga local farmers na pabakal. Kaya, pig-encourage ko nga po sa mga para tanong takimais. Yan. Buhayon ta po giraray. Pag naput up na po ini yung feed mill ni buhayan ta po giraray sa pagtanong kan mga mais na po di Santo Domingo. Yung ang tabi. Very good. Sige, tabi, mate. Salamat na maray tabi sa imo. And mabuhay ka. Thank you very much po sa oras. Thank you very much po. Yan, God mga bless. tugang Councilor Joey Maristela, ang Chairman Committee on Agriculture sa Sangguniang Bayan po Santo Domingo. Bueno, dagdagan na istorya. Si Chief Jim na salita, minabalik. Chief Jim, please come in, Chief. Yes, Director Mar, maray na aga sa mga parantabay. Pang good vibes kita, good news tabi, Director Mar, para sa mga parauma. Aha. Hindi sa probinsya ni Albay. Yan. Magkakaroon niya ito ngayon ang Division Manager kan NIA, National Irrigation Administration, si Engineer Mark Cloyd Su. Aramo niya to tabi, Director, ang magayon na mga barita ini, proyekto ini, para sa mga farmers niya to, lalo na sa mga para tanong paroy sa Albay. Sir Floyd, good morning. Sa ibong na linya si News Director Mardila sa Angkor sa DCGP. Ano po na istorya ka ni? Sir Floyd, good morning. Bali po, nagkameron kaming turnover last week ng 65 million project. So, ang nakinabang po dyan na farmers, yung parang Bangkerohan CIS amounting 48 million. Then, ang sumunod naman is Tansya Labnig na amounting 10 million. And Burabo Dunop po sa Malinaw Albay na nagkakahalagang 23 million pesos. At kasama rin po yung Bayandong sa Bakakay, nagkakahalaga pong 15 million. And ang Balasbas po nagkakahalaga ng 5 million. Overall po, 65 million po yung turnover namin last week. Maraming farmers po yung nakinabang dito na sa mga facilities na tinayo natin project. Engineer, ano ito? Irrigation project. Opo, irrigation project po yung turnover natin sa under CARP IC po. Ibig sabihin, Comprehensive Agrarian Reform Program, under po ng irrigation component po yung turnover natin. Ayun, okay. So ano yan, makakasiguro kita na maski mag-El Nino, may tubig ang mga paraumata? Regarding po sa El Nino, iba naman po kasi yan. Pero yung facilities po naka-prepare na. Kumbaga makakatulong din yun para maibsan yung El Nino. Pero kung source po talaga ang wala na, ayan po ang ano natin. Yun ang problema, ano? Yun ang magiging problema. Ayun. Pero at least itong 65 million na to, ang mga pirang hektaryas ang pwedeng makinabang diditabi na irrigated rice fields natin. Ito po is mga repair rehabilitation lang pong project na ito. Okay. Wala naman siyang new area. Pero around nasa 100 hectares po din ang natulungan natin dito. Ayun, po. Okay po, tabi. Salamaton, Engineer Mark. Opo. Thank you po. Thank you. Yan, okay. Jim. Okay, so yung tabi, Director Mar, linawin ko, mga projects na pwede na ito turnover. Na turnover na. So, mapagamit na ninday na. Okay, very good. So yan tabi, Director Mar. Mga repairs pala mga repair na mga irrigation canals, mga irrigation facilities. Yan, 65 million and worth. Oo. So at least may magagamit na sinda. Ngunya na dahil masabutan kung magprulong o dae ining tag-init. Basta may source, may dalagan ang irrigation. Yan ang sa mga dagdag na informasyon sa opisina kan niya, Engineer Cloyd, Mark Cloyd, Division Manager. Jimmy Nasalita, PCGP News. Thank you very much. Yan, tabi, ang mga doon natong istorya. Ano nangyari yan? Bakit tayo itong... Ayaw, tumunog ito. Naka-off ba dyan sa inyo? Ha? Naka-off ba sa inyo? Wala, sandali. Minumulta ko ng mga X na buong messages. X mo. Ano ito? X? Tapos? Wala. Naghanga rin. Wala yung tunog ng aking mga ikipay dito. Kanina yung cellphone. Lunis ko niya na. Ay, mga kababayan,
Salamat mo sa padago sa pagantabay, mga tugang sa pong programa. Ngunya muna pagka-morning. And siyempre, naman po sa mga kababayan ta, ha? Sa mga disabled, mga persons with disability. Kaldawan yata ninyo ngayon, ha? Kaldawan ninyo yan mga persons with disability. Ayan po, tabi. Duman sa mga kabarangay ta. Good morning po sa Indo. Paano? Mga tugang garo, mga iskeda na kita? Yan. Maduwa na po kita mga kababayan. Paaraw na muna kita dito po sa programa. Ngunyan po na pagkaagang inining Monday, sana po nakapagsermi ng tapat at tama sa Indo po Gabos. Good morning kay Don Miguel Chiel de Vera, as in kay Meo de Vera. Diyan po sa Masetas Food House. Sa Indo Gabos, thank you. Sa PYC Enterprises, salamaton kay Primong Raul and Marisa Calio. Good morning po tabi sa Indo and salamat sa assistance sa communication equipments natin. As in sa mga advisories para mas lalong maging crispy ang tanog kan sa tuya po mga report sa sa luwas. Para hindi ko edyo na puli sa lado technical, ang bilo na tropa sa Indo mga boss. Thank you! Abangan na po masunod, alas 12 baleta, ang tambalang Angel and Nicole. Masunod na. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid